A few moments later. Nakita na ko sa Rabia. Ayag kong kitagaday. Pero ako siyang gadid ma. Ingon siya, bakla ka? Ingon ko, mas bakla pa ka na kong naong. Crush kay na ako si Rabia. Siyak man mo. Mamdag Pilipinas siya. Ha? Wakoy, paki. Rabia, mo din mo kakadaog kay baho kay kakamot wala ka nagsanitize. Onsa na. Wagi kinaog si Rabia. Chismosa ka, libakera pag-yod. Dong, unsa man gayon yung komento about atong pageant ni Rabia? Kato siya, napugos lang ito siya apil no niya. Mura magod siya gulay gana mo paso niya. Gitauran pa siya pako, di ito siya ganahan mo lupad, mautong wat siya kadaog. Ikaw na, Rabia. Ako si Rabia, pasagkat to kagtapi, oy. Ikaw na si Rabia. Pukunti ka. Pasagkat. Ikaw ang nakadaog sa best costume? Nga mas nindot pag-isulob ni mo si Rabia. Sunod padag siya. Sunod di gani ni mo padagon, barangon yun di ka, tanawa kita ka ni. Kay ba ako, nganong napil dito si Rabia? Kay di man parehang iyang make-up na ko. Kung di pareha pa, makadaog ito siya. Mauhin pa mo. Edi paborito ni mong beauty pageant. Rabia! Tinuod ba na, mauna na imong final answer? Rabia! Hello mga ka-radio, maraming salamat sa panonood sa aking mga nakakatawang mga videos. Paalala lang mga ka-radio, huwag natin husgahan si Rabia dahil ginawa niyang lahat ng kanyang makakaya upang masungkit ang corona. Kaya huwag tayo mambash ng mga tao. Baka ito ang dahilan para kayong lahat dyan ay magkagulo. Kaya mag-ingat-ingat tayo mga ka-radio, huwag natin dagdagan ang mga problema ngayong panahon ng pandemya. Ayan, ingat kayong lahat. Maraming salamat at God bless.